Dead on arrival sa ospital ang 42 anyos na rider matapos itong maaksidente sa kahabaan ng Zone 2, Barangay San Bonifacio, San Manuel, Pangasinan. Kinilala ang biktima na isang minero at residente ng Barangay Gisit Norte sa nasabing bayan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, pauwi na sana ang rider sa kanilang tahanan matapos makipag-inuman sa Barangay San Roque. Nang makarating sa kurbadang bahagi ng daan, nawalan umano ito ng kontrol sa manibela na dahilan upang mabunggo ang pader. Lumalabas din sa investigasyon ng pulisya na nasa impluwensya ng alak ang rider nang mangyari ang insidente. Yes, sir. Based on the investigation by our responding officers, apparently po he came from San Roque. Nagkaroon po sila ng drinking session. And nung pauwi po siya, he lost control of his motor vehicle. And then bumangga po siya doon sa pader. Yung ating pong victim is wala po siyang helmet at that time and under the influence of liquor. And then upon arrival of doon sa victim natin dito sa municipal health unit natin is he was pronounced dead on arrival by our attending physician po. Sa lakas ng pagkakatilapon ng rider, nagtamo ito ng malubhang sugat sa ulo na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. So isa po yan sa mga tinitignan nating anggulo except doon sa nakainom nga po siya under the influence. Isang factor din po doon is medyo hindi po well lighted yung place of accident natin. Sinusubukan ng news team na makuhanan ng pahayag ang kaanak ng nasawing rider. Samantala, muli namang nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na mag-ingat at iwasang magmaneho kapag nakainom upang hindi na maulit ang kaparehas na insidente. Wag po tayong, especially wag po tayong magdadrive na nakainom. And to always wear protective gears, mag-helmet po tayo. Kahit na sabihin po natin nasa inner barangays po tayo, hindi po kasi natin alam kung kailan dadating yung aksidente. Kaya pinag-iingat po natin sila at para maiwasan po yung mga ganitong insidente. Lester Narag, Balitang, Solid North.